BTB, what's up? Here we go. BTB, lingaw. Pagkatok mula, huwag kang pasamog na. Pagkatawag problema, harong mawala. BTB, BTB. Kalami sa tagayan ng beer. Oh, pina pre! Ay, pulutan ba? Pulutan. Oy, salamat kini nyo nga nagkakita kita karon mga kwan, mga amigo kay ako to kita. Oy, Taas yung pandigod. Oh, kita magkita. Ay, tingawa daw yun. Gidugan yung kisa na. Oo. No? Si Chuyo. Si Bram. Dugan mo kita. Nya ikaw kanang kwan. Ikaw kayo sa una. Oh. Bumag-inom tali ka itong bubugnaw. Oh, lagi, mau giniyahan kita. Mau giniyahan. Sus, Sa una raman to. Ayo panghagan. babae mo magrabe mo sa babae. Hindi tanga na ito. Anas pag Number one. Pagting lisod sa pandemic. Number one. Bago-una ka. Kuha ni Mia. Kuha ni. Imo na. Oh, kami lang. Away. Kami lang. Tamlas mo kay tamlas. Ilipantin eh. Kami li. Kuha ka sa nari. Imo na. Kumusta na to, pre? Kung galagabot. Pila na ko takakuha ko. Babae na to ba? Actually, ako Ikaw maging number ba ito babae gan? Siksik yan. karon akong batay sa gigabo. Kumusta na ka po? Seryoso si ka, pre? Pero Bintong, Choy Bintong. Si Choy. Choy Bintong. Ito yung bayot sa una ba? Ni Choy? Ay, wow. Choy, pa imuha. Choy, pa imuha. Grabe na, Choy. Ikaw Choy. Tagayan na, oy. Idulay. Kaya mo katagay. Si Chuy kito, si Milo ba? Yung bayot sa O lagi, ito lagi. Sige Bintong si Chat nga. Nga lang siya nga. Choy, niya. Chat. Asa naman si Choy? Siya naman, kailangan mo. Gusto kong Choy kay 150. Mahal yun. 1,000 tuliro. 1,000. Mahal yun. Libo niya. 150 ra. Grabe. Si Milo ba? Kumusta mo Milo sa una? Nagkaya ba mado? Wa eh, istorya ra na. Oy, Bintong, bakuna na ba ka Bintong? Kanigin. Wa ko kay. Mas laman. Apa schedule niya? Mahal mo magbabakuna kay. Ano ako? Pabaro ko na sa mga. Ang dagom, nonsan ni siya. Tansa. Abi ninyo, kinahanglanon kay nato ng bakuna karon sa pagkakaroon kay may mando sa atong gobyerno. Mo ba? Usa pa para pula sa atong kaugalingon sa atong pamilya ug sa katilingban pod. Tanawa. Ya, ikaw din babakuna na lang. Kamahakan ba ko? Wala ka na babakuna. Seryoso ka sa bakuna niya mo ni. Pasa din. Isang gawa. Ka. Seryoso kay nga manadambag. Kaya mo ikaw babakuna din. Ikaw, pre. Ikaw yun. Sus, Bregas. Labi din bug ng mira. Si Choy. Hadlok eh, si Choy. Ay, Choy ka niya. Hoy! Sa'yo ko di mo nagyaka dres kagay! Na anak mo ay! Manggalagay kaon! Hilaw mo yun! Tagsa niya. Ano ba kita eh? Tao niya makita. Tagsa! Tawa kayo kala ng mga nawa! Ako! Asa naman! Asa naman ang sugaan na to! Pwede di. Ano? Sama tao si. Sakti sa amin kay. Tao niyo makita tao niyo. Kasi pasagti! Gragang mawadaan kagasawa ka na! Bili mo sa kuwala na nga mawad alam ko asawa na. Pinangga mo tao sa mukha. Pinangga! Mas pinangga man na mo ka ng kuwan niya! Di ba kayo na Charles Garfield ka ng kagling! Ano siya? Garfield. Ano ka? Garfield ko kayo mo siya. Garfield. Nagwapo, Garfield. Imo, tagi. Kasi Garfield ay. Okay na. Choy. Ayaw, kada siguro. Ako Garfield? Garfield ay. Si. Ikay gito na Garfield. Nagwapo na ko, Garfield ko. Ikaw na ako. Uy! Hindi ni Garfield ay. Si Pooh! Dako ni mo Shrek! Shrek ka, oy! Shrek! Wapong pa! Oy, tawa makakapil! Uy, mayor! Ay, ko kato-kato! Uy, mayor ka na! Surok na kong dugo ni mo! Sabi ka ni mga naunga si mga amigo! Labaw na ni! Sus! Di dyan na mo! Dumpa mo! Masakit ka! Kasaray mo! Naani mo? Ha? Ako! Ugi mong anak! Unya! Ay, kung kato-kato! Uy, ha! Pauli! Pauli! Ibaw ka dahil. Sakit na kita. Ibaw ka nga. Positive ko to sa virus. Usapin ko eh. Padlock mo ka nga to. Positive. Siguro sa? Ano ba na? Ano sa? Adi, imo sa na check. Mo mo mag-ingon si Mayor. Oh, positive si Mayor. Ang dahil sa lang. Ano nga na positive si Mayor. Kuang na. Run.
mo biya. Iya naman si asa mo. Asa man? Lunod patay. Aron, lunod patay. Ay, uli. BTB Cebu, break it down.